Good morning guys. So ngayon, pupunta tayo ng Masamirey Beach. Yung pupuntahan natin doon, yung General EB ng Kamote Riders ng Pangasinan. So hahabol na lang tayo kasi natanghali tayo nagising eh. Kanina, siguro alas 6, andun na sila eh. Taga dito lang naman ako, malapit lang ako. Kaya habol na lang tayo. Ngayon nandito naman na tayo sa Sual. So yung Masamirey Beach, dito yan sa Sual. Kung mapapansin nyo, yung camera natin mukhang iba na, no? Pero hindi, yan pa rin yan. So nung last video, yan, pinakita ko yung pinalitan natin ng lens tong camera natin. Ginawa natin siyang wide angle lens. Kaya mas maganda na yung kuha ngayon. Yan yung Sual power plant. Yan yung nagsusupply din ng kuryente sa mga kababayan natin dyan sa Manila. Saan ka nakakanto? May sakoy. Ah, Inda rin. Sunod ka kanto. dito pala sa Sual, no? Hindi lang yung Masamirey Beach yung pinupuntahan. So noong mga nakaraang buwan, galing kami dito eh. Dito sa may Bagbag Beach. May pinost akong video nun dito sa channel. Kaso yung footage ng sa action cam na sira nun. Kaya ang naipost ko na lang yung dun na lang sa yung sa Little Batanes, dun sa Bagbag Beach. Dun sa dun sa Bagbag Beach, no? White Sand Beach 'yon. Hindi niyo na kailangan, walang entrance fee. Ang meron lang doon parking fee. Yung motor 20 pesos yata yun eh. Tapos yung sasakyan 30 pesos lang. Maliit lang yung itinaas. Kaya mura doon. Itong sa Masamirey Beach naman, hindi ko alam eh. Ngayon pa lang ako pupunta. Tsaka General EB kasi ng Kamote Riders. Yan, may checkpoint. Parang ko nga. Ate, sa Masamirey po. Masamirey. Kasama mo po ba si sir? Iba po. May mga kasama po ako nandun na po eh. Tagasan po kayo? Sa Bugal yun po. Pasulat na lang po ng pangalan. Mama, ano pa bang kailangan? Okay na po. Okay na. Thank you po. So ayan, pag pupunta kayo dito, may
Kailangan nyo muna magpa-register. Sulat nyo lang yung pangalan nyo doon, yung address, tsaka phone number. Yun lang naman eh. Wala naman na silang hinihinging iba. So, ayan no. Yung mga pupuntahan natin, ikot naman tayo kaso ngayon kasi masyado pa silang mahigpit. Hindi pa tayo makalabas ng probinsya. Yung sa Zambales, ano lang yun eh. Nag-stay kami doon mga 3 weeks. Kaya nakapasyal-pasyal pa naman. Eh ngayon naghigpit na naman, lalo ngayon Semana Santa. Dami ngayon nag-rides, lalo ngayon Holy Week. Kaso dito sa amin maraming isinara na beach. Saan po yung may yung marami pong motor eh, nakasama kami? Opo. Yung Kamote. Opo. Asan sila? Ayan dyan. Dito ba sa FPJ? Ay, doon po. Thank you po. So, shout out sa mga ka-rider nating kamote dyan. Lalo na kina Boss Jordan. Asan kaya yun? Ang sabi niya dito na sila eh. Yung stock pa rin. Ba't naka-RS ka din? Saan pa kayo niyan? Saan kayo? Sa Pangasinan? Ay. Nakisabit lang ako eh. Ulongga po ako eh. Pero nasa Bugalyan kami ngayon. Oo. So, dito tayo ngayon sa sa Masamirey Beach. Oo, na din sila, Christy. Hanapin natin ngayon yung mga kasama natin. Ngayon, saan yung mga yun? Kuluneng! Ayun no. So, galing na tayo sa EB ng Kamote. Sa mga riders. Yun, yun, General EB ng Pangasinan. Lahat ng Pangasinan chapter. Sila na to.
pa? Aling gayon ka? Oh. Oh. Ayun. Sige. Dito na tayo sa Bugalyon. So shoutout nga pala sa mga kamote natin dyan at kina Motor Okay. Tapos sa mga bago nating subscribers dyan, thank you sa inyo. So ganda na lang. Salamat ulit. Ride safe sa inyong lahat.